guys, today I will cook Kalderetang Kambing. We are able to buy goat meat at the Philippine store. So this is it. Palambutin muna natin. One of Papa's favorite is the Kalderetang Kambing. The mutton meat or the goat's meat. Mutton kasi yung tawag sa mga ibang country. Yung meat ng goat. So guys, ang nilagay lang natin ay ang ating black pepper, ang ating garlic powder, and the other one dahil gusto ni Papa ay maanghang, ang ating red pepper. Lagyan natin siya ng ating ground red pepper para maanghang siya mamaya. So, let's start to boil this now guys to become this tender. One good thing guys is I have this Kaldereta spicy sauce mix. Mamasitas from Philippines. So, ready na siya. Bali konti na lang yung pagtimpla mamaya pag malambot ng ating mutton meat. So, this is it. Pakuluan na natin siya guys. Hanggang siya ay lumambot. And then, i-ano natin siya mamaya. Now guys, kumukulo ng ating mutton meat. Ating goat meat for our Kalderetang Kambing. Palambutin na natin siya. Now guys, this is our goat meat or ang ating mutton. Malapit na siya lumambot for our Kalderetang Kambing. Now guys, ito ng ating pinalambot na mutton meat or ang ating goat's meat. And some of our ingredients are potato, our carrots, bell pepper, green peas, and we will saute it in our onion and garlic. And then we have our Mamacita's Kaldereta spicy sauce mix na ready na siya. So, these are all our ingredients for our kambing kaldereta for tonight. Now guys, na-slice na natin ang ating mga ingredients for our Kalderetang Kambing. And this is special kasi lagyan natin siya ng gata. I-try natin. And then, our sauce for our Kaldereta. Spicy. Kalderetang Kambing or the mutton meat or the goat meat in Philippines. So guys, our menu for this time is our ginataang Kalderetang Kambing. I'll show you how to cook the easy way. So guys, let's start! Igisa na natin ang ating mga ingredients. At dahil pinalambot na rin natin ang ating mutton meat, ay mabilis na lang ang ating Kalderetang Kambing. Maglagay tayo ng konting oil for our onion and garlic. So, isabay na natin ang ating onion and garlic para sa ating ginisang mga sangkap ng ating Kalderetang Kambing. Mabilis na siya guys kasi napalambot na natin ang ating mutton meat. So guys, next is our potato kasi may siya yung pinakamatigas sa lahat. Ang ating potato. So, takpan natin muna siya guys. Para lumabas siya. Let's cover first for 3 minutes. So guys, next is our mutton meat or ang ating goat meat. Habang pinapalabot natin ang ating potato.
ilagay na natin guys ang ating pinalambot na Newton meat. Para ma-absorb na yung kalderita sauce natin. Ilagay na natin ang ating kalderita sauce. Let's leave for 10 minutes para ma-absorb na ang ating sauce. So guys, malambot ng ating potato. So, ilagay na natin ang ating carrots at saka ang ating bell pepper. Bell pepper and carrots. Yung ating bell pepper at saka carrots guys. So, incorporate na rin natin ang ating green peas. Our green peas. And haluin na natin siya. We will stir. So, last is our pinaka-last natin na sauce kasi hindi ko siya muna inubos kanina. And then, our coconut milk or ang ating gata para lalo siya maging yummy. So guys, nalagay na natin ang ating mga ingredients. Ang pinaka-last natin yung ating coconut milk at ang naiwan natin na sauce kanina. Lagyan natin siya ng coconut milk. So, wow, yummy. So guys, ito ng ating ginataang kalderetang kambing. Ibuhusan natin ang ating pinaka-last na kaldereta mix sauce, spicy sauce. Now guys, open na natin. Ito ng ating ginataang kalderetang kambing. So this is it. Mag-platings na rin tayo guys. So guys, ito ng ating kalderetang kambing with coconut milk or ginataang kalderetang kambing. Hope you like our menu for tonight. Thank you for watching guys.